back to my channel. So, for today's video, it's going to be another YouTube video. So, for today's video, it's going to be another unboxing. Yeah, unboxing. Ano oras na, kuya? Ayan, 3 AM challenge. Sarot. Ano oras na? 10:08 na, hindi kita. So, ayun, 10:08 na, PM. Gabi na, and we decided, or kuya decided to film na yung video na unboxing kasi dumating siya kanina. Pinabili ko siya kay Papa. Tapos dumating siya ng mga around 6:30. So, yun. Mag-unbox tayo ng iPhone 11 na 128GB. So, yan. Ito, new packaging. 2020 packaging. Yes, 2020 packaging. Yes, todo na to. Uy, ayaw mag-focus. Basta 2020 packaging and di ba mas less yung waste. Meron ako ditong box ng iPhone 11 Pro. Sabihin mo muna kung bakit hindi 12. So basically, wala akong pera. So yun lang naman yan. So di ba kung may pera naman. So meron ako ditong box ng dating iPhone 11 Pro. Basta ito. So ito yung box ni Kuya. Yung sa iPhone 11 Pro dati na may kasamang lightning earbuds ba? Yung earbuds na lightning kineme. Tapos 18 watts na power brick. Fast charger. Basta fast charger. So, yun yung kasama. To, ito yung box nun. So, i-compare ko lang. So, yan. Ganito siya. Oh, tech YouTube. Tapos, sa Green Hills na nabili ni Papa. So, sa Green Hills, nabili ito ng for only 36,500 pesos. So, ayun, original naman siya, like, hindi naman porket Green Hills, fake, ganun. Pero Hong Kong stock to, tapos parang may sinabing dual SIM, pero hindi ko masyadong familiar doon. Parang sa eSIM or nano SIM ba yun? So, yun, legit pa rin naman, yun. Tapos, i-mention ko yung shop. So, by the way, nabili ko siya sa AJMS Gadget shop. So, nasa, ano sila? So, isusulat ko na sa description box yung stall number. And, balita ko, nag-subscribe sila sa akin. So, thank you. Nag-subscribe daw sila para mapanood kapag nag-unbox. Kasi sinabi, vlogger daw yung anak niya, sabi ni Papa. So, ayan. Maliit na bagay, gano'n. Pero meron pa ding mga old packaging dun sa Green Hills, yung may kasamang earpods and yung charger. Pero mas pinili ko na to kasi parang fast charger na din yung mabibili kong power brick or adapter. Tapos yung earpods, sabi ni Kuya, bibenta daw niya for 1K. So, ayun. Kasi ano, meron akong earpods. Hindi ko pa nagagamit. So, magpakita. Kailangan ko nag-film na katabi siya mismo kasi napaka-chismoso yan eh, hindi nyo nang alam. So, ayun, ang dami-dami kong daldal, pero yeah. Tapos, ayun, kanina... Napakahaba na box. Teka lang, mas madaling mag-cut kaysa magdagdag eh. Kainis. Pero pina-check na to ni Papa na parang gumagana ba yung cord, ganun. Tapos tinake ko na lang siya para kunwari, super unboxing. Okay, eto na nga eh. Hiningal na ako. Nakakadami ko na sinabi. So, ayun, eto na. Siyempre may sponsor din tayo. Si Papa, so I just wanna thank you. Nakakaya. Feeling ko graduation gift na to eh. Pero ang tip sa inyo, kung magpapabili kayo sa mga magulang nyo, ganun, mag-ipon naman kayo, mag-ambag kayo. Kasi ang nag-ambag ako, para hindi naman super bigat nung babayaran ng magulang nyo. So, eto na nga, mag-unbox na nga eh. So, eto na. Kasi nakikita ko sa YouTube. Ay, ganun. Ay, ba't ganun? Walang tunog. So, ayun lang. Ayun lang. Yung plastic. And, hindi ko talaga siya nakikita. Oh! Oh! Ang cute! Hindi ko ata nasabi na color white to. Pero sana nakita nyo. Ooh! Ooh! Amazing! Grabe. Hindi na ako mamatay nang hindi nagkaka-iPhone. So, eto na. Ganun pala. Oh! So, ayan yung itsura niya. Ayan. Tapos, ito yung back. Oh! Diba? So, ayun yung back niya. Tapos, ito yung part pa rin na to yung glossy. Tapos, ito yung matte sa may camera. Ganun. So, dapat nga, gusto ko sana black. Kaso sabi ni Kuya, wag na daw. Pero, ito yung una kong bet. Tapos, nakita ko na parang super glassy nung black, ganun. So, ito yung laman ng box. Ito. Ayan, yung pinaka-unit. So, ayan yung ganun. Tapos, ito yung box. Tapos, ito na. Tada! Yung makikita na design by Apple in California. So, ayun yung nakasulat. Tapos, ito,
yung, ano ba tawag dito? Tapos ito, yung sticker na hindi naman nagagamit usually. So, isa na lang siya kasi di ba parang nag-less nga yung waste. Tapos, kalahati na lang to, di ba? Like dati, isang buo, ganun. Tapos ito, isa na lang kasi yun na lang yung sakto dito. So, ayun. Tapos, makikita na siya dito. So, since 2020 packaging na, tapos ito lang yung cord. Ito yung Type-C. So, for the meantime, na wala akong power brick or adapter, ano bang basa dun? So, kay kuya muna ako manghihiram. So, mukhang hindi naman luwag sa loob niya na manghihiram ako. So, ayun lang. 3 items lang. Itong yung phone, tapos yung cord, and yung parang manual. So, yun lang. Hello! Ayun ka din. So, nakita ko sa, sa YouTube, igaganto to. Ay, mag-set up ka ng Face ID. First time mo. So, sorry kung hindi nyo nakikita, pero feeling ko alam nyo naman kung ano mangyayari dito. So, ayun, set up manually. So, ayun, wait lang mag-Face ID lang. Isa-set up ko lang yan. Ganyan. Amazing. So, wait lang, passcode ko rin. Wow, passcode ko. Alam mo eh. Ano yung passcode option? So, pindutin ko yung don't transfer apps and data kasi wala naman. Tapos, i-set up ko lang tong Apple ID. So, iyon. Teka lang. So, ito yung dati kong phone. Ito yung A7 2018. So, pindutin ko lang yung light. Tapos kanina, tapos ngayon yung sa display zoom. So, pindutin yung standard. Welcome to iPhone. Pakita mo. So, ayun. Ayan. Nakikita niyo ba? Asan na si Colleen? Sarap. Wipe up. Oh! Oh, time check. It is 10:29. First time ko mag-film ng gabi, fairness. Feeling ko nga, sana pagpasensyahan niya ng madilim, pinilit namin iniwanan. Wala naman na, yung ganun lang. Ibahin natin ng wallpaper ng mga manliligaw. Charot. I-check natin sa yung serial number keme-keme sa Apple para malaman nyo din na safe, ganun, di ba? So, ayun, tignan natin sa phone. Madami din kasi akong napanood ng mga YouTubers na sa Green Hills bumibili. So, alam nyo naman, YouTuber who? Nakimuso. Charot. Wala kasi talagang mabili sa mga malls. Mahirap. Lalo na ngayon kasi 'di ba bumaba yung price ng iPhone 11. So, yun. Yun yung nakikita kong reason, one of the reasons bakit nagkakaubusan. Tapos, ayun nga, umorder na ako sa Shopee ng case and tempered glass. So, kapag umabot, papakita ko na lang kung ano. Pero, white din yung binili ko. Isang clear, tas dalawang parang minimalist na white na naka-cover yung camera. So, ayun. Tsaka yung screen protector, sa Shopee ko na din in-order kasi na-try namin kay Kuya na kami yung magkabit and mas mura siya, like 38 pesos lang for each screen protector, basta ikaw lang yung magkakabit. Ganun. So, chinek namin yung serial number. Serial number makikita dito sa box, di ba? So, sinabi naman dito na eligible for an Apple Care product, valid purchase date, yung kinemerot. Basta yun, yung parang dito nyo din kasi makikita kung legit. So, ayan. Yan, di ba? So, bili na kayo. So, yun lang. Yun lang naman ang makikita kong pwede pang masabi sa video na feeling ko mahaba na nga to. So, yun. Antayin ko na lang na dumating yung case, screen protector, and makabili ng charger. So, yeah. So, this is the end of this video.
I hope you enjoyed this video as much as I did. If you like this video, give it a big thumbs up. Subscribe to my channel. It means a lot more than you know. And don't forget, life is too short not to be extra. So, bumili na kayo ng cellphone. Charot. Bye! See you in my next one. Bye!